tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Permission po para kayo na po ang bumatok sa aking best friend. Yan. Nakakainis kasi pagkatapos niyang hamak-hamakin at pagkatapos niyang ikwento sa amin lahat ng mga nakakainis tungkol sa jowa niya, hay nako, sila na naman! Ang sarap upakan! Giving permission para pakiupakan please. I can send address. Thank you, Tambalan. God bless. Alam mo, naniniwala talaga ako na meron talagang minsan na thin line difference between pagiging tanga ng babae at saka pagiging matiisin. Minsan may thin line difference yan eh. Ako yung ganitong klaseng setup, ilang beses ko na nakita sa mga kaibigan ko. Kaya alam nyo po, kung halimbawa, meron kayong kinaiinisan, kinagagalit, kinayayamot, wag nyo nang i-post. Wag nyong i-share masyado. Correct. Na tipong kapag ka next time na makita yung jowa ninyo, magagalit sila sa jowa ninyo kasi ang dami mong sinabing hindi maganda. Tapos malaman-laman, kayo ulit. Ayan, this goes out na rin din sa mga mag-asawa ha. Pag nag-away kayo, wag mong i-post sa social media. Wag kang magsumbong sa nanay mo. Ayan. Kasi kayo, bati na kayo, yung nanay mo galit Galit pa rin sa'yo. sa asawa mo. Yung mga kaibigan mo, gamot pa rin sila sa ginawa mo. Oo. Bati na kayo. I think normal lang naman na minsan nagkukwento, ganyan. Pero try your very utmost best na wag naman yun to the point na ibig sabihin, kapag ka siguro nagkukwento ka for purposes of, hihingi ng advice or ano. O kung minsan naglalabas lang ng sama ng loob. Correct. Normal lang naman din talaga yun. Ang nakakatawa lang talaga dyan, yung pagkatapos mong mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo, hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit, ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love. Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kaya, ang sarap tirisin eh. true. Kaya gets natin yung kaibigan na parang ano ba, pagkatapos ng lahat. Pero yun nga babalik pa rin ako doon sa maybe there is a thin line difference between papunta na ito sa tinatanggap mo na lahat ng red flag sa talagang sadyang matiisin or sadyang tanga talaga. Or tama ba? Eh. Kung minsan kasi kayo mga babae masyadong na-expound kung minsan pag nagkwento kayo yung feeling nyo kasi emotional exaggerated. kayo. Exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume ng mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak din sumasama. Correct. din. Dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur. Diba? Ganyan, naghalo-halo na. So kung ikaw nagra-rant ka na regarding sa ano mo, siya, syempre din,
kumbaga, na-fired up siya. Oo nga, ano Sa talaga bagay. yun yung ano Sa mo? bagay, no, Jegs, pag halimbawa nagbabasa ako ng kwento, for example, ng Mahiwagang Burnay, between the two of us, ako talaga yung hindi pa natatapos yung kwento, galit na. Yung hindi pa nga natatapos yung kwento, nakabuo na ako ng opinion tungkol doon sa nagkakwento. Dahil siguro, sadyang mga ma-emotional. Pero naniniwala din talaga ako na kapag ka ang isang babae totally nag-give up na to somebody, for example, yung kanyang karelasyon, ibig sabihin, sukdulan na talaga yun. Ayan, oo. Kasi katulad nito, yung sinabi nung nag-PM sa atin, yung bang siniraan na, hinamak na sa mga kaibigan, nangako pa nga atang hindi na babalikan, tapos biglang ngayon nagkabalikan. Kasi we extend so much patience. At naniniwala kami lagi na pwede pa talaga magbago, posible pa talaga magkaroon ng character development. So that when a woman actually decides, letter Z, decides na To ito na leave yun, na. to leave, ibig sabihin talagang lahat na ng cards, Correct. lahat na talaga ginamit na. Oo, pero meron din naman Na-exhaust na kayong rin. may mga estilo naman kayo na ayoko na, pero yung gusto mong Pero hindi habulin naman mo ako. talaga. Ayoko na. Ayoko. I hate you. I don't like. yung kunyari pinipigilan pero hindi naman nagpapapigil. Ganun. Ay nako, ang mga kanya-kanya talagang estilo ang mga babae. Well, balik tayo dun sa nag-PM. Hayaan mo na. Masaya yun naman yung kaibigan mo as long as hindi siya kabet. So, wag mo suportahan. Talagang sadyang in any relationship, hindi naman talaga perpekto ang babae at lalaki. Hindi lang naman lalaki dito yung at fault. Yung babae din at fault. Hindi rin talaga ko perfect. Kung nga ang mga lalaki kasing daldal ng mga babae, I'm sure ang dami nyo na rin sinabi tungkol sa amin. Pero dahil hindi naman kayo madakdak, parang bihira lang ako naka-encounter ng lalaki Chinichismis yung asawa niya. chinichismis. Oo, Kaibigan niya. parang bihira. Wala eh. Kung man halimbawa ichichismis, na yung asawa ay present. Halimbawa, ako iniisip ko lang. Mga biro na Oo, ano. kunyari, iniisip ko yung asawa ko ngayon. Parang, una, hindi rin naman siya masyado mabarkada. So, hindi ko alam kung meron siyang chinichismisan ng mga ibang tao. Pangalawa, kung meron man, tapos may sasabihin siyang something about me, it's usually also in my presence. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming ganyan. Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad? Anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Ewan ko lang, siguro in my sphere of of the people around me, parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Don't get us wrong walang masama kapag ka nagsabi ka sa kaibigan, sa nanay, sa kapatid. Siyempre, mahirap rin naman talagang kimkimin yung sama ng loob, 'di ba? You should never battle things alone. Dapat meron ka talaga nasasabihan. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na pero posible pa kasi kaming magkabalikan ano lang talaga. Ako ilang beses ko na nakita, Jegs, talaga na napapunta na talaga sa paghihiwalay. Napapunta na talaga sa Tapos ay, kinalabit nako, lang. Tapos kinalabit lang. Sina na ulit na kayamot. Kaya gets ko tong friend. Parang ang sarap batukan. Literal. Kaya nga, di ba, ano sabi niya? Permission para tayo na umupak. Permission para tayo na ang bumatok. Kasi may ganyang klaseng eksena. Di ba? Well, it is what it is. Di ba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. Ay. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami?
Ganon. May ganun Pero yung, talaga eksena. pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umaga. Oo, di tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. For example, no isang araw, so sa parking lot. Aha. So hindi kami makapasok, ay makapunta sa sasakyan namin para makapasok sa sasakyan. Bakit? Kasi yung katabi naming sasakyan, hindi bumababa yung babae hanggat hindi siya binagbubuksan ng jowa niya. Oh. So sabi ng asawa ko, pumasok, sabi niya, pansin mo, hindi tayo nakapasok agad. Sabi ko, bakit? Ano ba nangyari? Sabi niya, kasi yung babae, hindi siya talaga bumabaga hanggat hindi siya pinagbubuksan nung jowa niya. Oo. Tas sabi ko, talaga? Wala, girl! Hanggang dyan lang yan! Tapos siya, ang point na asawa ko is kwento niya lang. Siguro natawa lang din siya or ano. Tapos ang sabi ko talaga, na malakas sa kotse, sabi ko talaga, wala, girl! Sa una lang yan! Pag naging asawa mo yan, lilipas din yan. Hindi ka pa nakakasakay, umaandar na. Kita mo? May problema na. Nakita lang ng asawa niya. Ito nangyari. Correct. So may problema na kayo. May problema na kami. May semi-konting parinig sa asawa ko yun eh. Kasi minsan, kalahating pa ako pa lang yung nakakapasok, umaandar na. Samantalang, nung magjowa pa lang kami, walang ganon. Kahit yung bag ko pagkaliit-liit, buhat niya yan. Ngayon, kapag ang bag ko ay malaki, sasabihin niya, ginusto mo yan, di ba? Malaki yung bag mo, di ba? So, pero, para sa lalaki, wala lang naman yun. Hindi naman nabawasan yung pagmamahal. Yes, Hindi naman I don't think nabawasan yung pagmamahal by yung kapag nagmamadali, pinapamadali na, o kaya kapag ka nakikitulak ka na rin ng grocery cart. Hindi ka tulad dati na parang hindi ka mahulugan ng kahit anong bagay ka. Inaalalayan ka ng bongga na parang ikaw yung pinakamalambot na babae sa balat ng lupa. 'Di ba? Pero I don't think nabawasan naman yung pagmamahal. It's just that nag-adjust na siya sa'yo, nag-adjust ka na din sa kanya. Naging komportable, ganyan, 'di ba? May mga ganon. Pero para sa babae, big deal pala. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip na mga instances na alala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. So intindihin mo na lang yung BFF mo. Yes. Ang importante lang pag umiyak uli nandiyan kayo. Correct. Yun lang naman yun. Yun lang naman din. And hindi rin kayo titigil sa pag-advise. Tama. Eto pa rin bandang balang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!